Good morning! Preparation ng kwan, guys. Almusal. Tingnan nyo, almusal namin. Kumakain ako ng spam. Ano to? Labong. Ito. Saka yan. Kain. Ito yung mga... Dagiti senior nga kwa. Senior. Ay, ka kano nga senior. Dito ni senior. Senior. Dito ti pinaka senior. Tagaluto. Na imas ti luto da original, authentic ng Ilocano food. Manta yun. Lupa ko nga. Na yan. Kaya bang? Nilaw.